outfit ko mukhang tanga. But anyway, I realized I need something to stand out, and I found this shawl, this alampay, in my closet. So I'll be wearing it. But actually, I'm just covering my t-shirt, which is not so nice to look at. So, but, tis ganda. Ganon. But anyway, guys, hello mga ka-virtual. So, welcome to my channel again, and this is Toods again at your service. In today's digital age, let's dive right into my vlog. So, in today's digital age, the demand for virtual assistant is on the rise, and with more businesses and individuals seeking remote support, virtual assistant has become a popular career choice. So in today's vlog, in my video today, I'll be sharing some tips on how to become a virtual assistant. So please keep watching. You might learn something from me today. So I am a virtual assistant, and I've been working in this field for over, I think, 10 years. And yes, I absolutely love it. Like, working from home is my absolute dream. Like, yeah, you watch all my previous videos, you'll know that this is a dream come true. Parang ganon. And in today's video, sabi ko nga, I'll be sharing you some tips on how to become a virtual assistant. So just keep watching, guys. The first step in becoming a virtual assistant, yes, I wrote a script for this video, so I won't forget a single thing. So let me read first. The first step in becoming a virtual assistant is to identify your skills. Yes, I keep saying that. You have to identify your skills so you know what to offer to your clients. Virtual assistants need to be proficient in a variety of areas, okay, including administrative tasks, customer service, and social media management. So, ako doon ako nag-excel sa administrative tasks and customer service. But now, I'm trying to mag-venture sa social media management because that's where the money is. Really, guys. Okay? And then, make a list of the skills you possess and determine which areas you excel in. So, kung hindi mo pa naman alam kung saan ka talaga magaling, edi itry mo lang kung ano yung mga job na sa tingin mo ay kaya mong gawin. And that's where you start. And then, learn something and get better and better on that skills, on that particular skill that you like doing and that you know you're going to excel. Mag-practice ka araw-araw. You do that and you'll get better and better in doing it. And then, the next time, you can offer that skills na alam mong mag-e-enjoy kang gawin araw-araw, and so that you'll never get burned out. Yeah, that's my first tip. Next, research the virtual assistant market to have a better understanding of the industry. Yes, guys. Industry na tong freelancing industry. Just like showbiz industry, churba-churba. Yes, freelancing is an industry now. So, read articles, blog posts about virtual assistant, join online forum and communities to get a better insights into the world of virtual assistants. Also, look for job posting about virtual assistants, read the job description. And then, once you read the job description, you'll know that, oh, I can do this. You can do this. You can do this. Actually, what I do is, all the time is, I read the job description para alam ko na, okay, I can do this. This, hindi ko alam. Pag, if there's something on the job description that I do not know, I Google it. So, you have to have a better research skills. And guys, in freelancing world, your best friend is Google. One word na hindi mo maintindihan, isang bagay na hindi mo maintindihan sa job posting, Google it and pag-aralan mo. Huwag kang matakot na sumubok doon sa mga bagay na hindi mo alam. And most of the time, huwag kayong mahihiyang magtanong sa boss or sa client dahil most of the time, pag ako'y nagtanong sa client, tinuturuan nila ako. In my personal experience talaga. Pero, ayaw kong sabihin to, pero kailangan yung malaman. Most of the time, pag kapwa mo Pilipino, yung tatanungin mo sa isang kumpanyang inaplayan mo at natanggap ka, maging ito'y virtually or in real life office, like yung pupunta ka sa opisina. Hindi lang ito dito sa Pilipinas, hindi lang sa real life office. Even in virtual office, may ganitong mga pangyayari na kapag kapwa, nakakalungkot lang, nakapagkapwa Pinoy natin yung kumbaga ay mas senior sa trabaho. At nagtanong ka, ipaparamdam nila sa'yo na bobo ka. In my personal experience, okay? So, most of the time, pag may mga marami ng empleyadong Pilipino, hindi ko na tinutuloy yung pag-a-apply ko pag nalalaman kong ganun. Like, for example, sa job posting pa lang malalaman mo, I need 10 virtual assistants from the Philippines. Ganun. Pag marami kaming Pinoy na magbo-work sa isang kumpanya, hindi ko na tinutuloy. And you know why? Because Filipino crab mentality is still rampant. Tama ba? Basta ganun. Natatakot ako sa kapwa ko Pinoy kapag sa trabaho. Which is very, very sad. But ganun talaga ang buhay. So, I don't know. Hopefully, hindi nyo maranasan. Pero, be strong. Pag dito sa, freelancing world, be strong. And you have to know how to stand on your own kasi wala kang sasandalan, sarili mo lang. Okay? Okay, so next, once you have a good understanding of the industry, yeah, I like saying that, of the industry. Kasi industriya na tayo, mga freelancer, mga ka-virtual, okay? Create a resume that showcases your skills and experience. And where to better do this is on Upwork. Kaya guys, kung wala ka pang Upwork, go to Upwork and create your profile there to get an international clients and earn cash, real cash, dollars or whatever the currency is. So, usually, kapag Japan, of course, you're going to earn your yen. Kapag Europe, most of the time, they pay in euro. But, actually, most of the time, laging dollars yung bayad. Okay? Except, kapag, I don't know, never pa akong nakakuha ng client na based dito sa Pilipinas. Ang lagi kong nakukuhang kliyente ay from the UK, from UK, Canada, and the US, and they always pay in dollars. Pag US, of course, USD. Pag Canada, Canadian dollars. Pag Australian, AUSD, Australian dollars. Pag British, USD din. I don't know, but my boss na British, I get paid in dollars. So, ganun. Highlight your strengths and tailor your resume to the specific services you want to offer. Make sure to include relevant certifications, degrees, and courses you've completed. So, huwag mong kalilimutan yun kasi pampaganda yun ng resume mo para alam ng client na, ay, okay, nag-aral siya ng ganito, ng ganyan. So, magaling pala siya dito sa ganun. So, don't forget to include those information. So, where to better create a resume? LinkedIn. Yan. Go to LinkedIn, create a profile. At doon sa LinkedIn, somebody might see you and offer you a job. Or you can also apply directly dun sa mga nag-hire sa LinkedIn. But you have to be really careful kasi guys, whether we like it or not, marami pa rin scammers at hindi natin yan maiiwasan. So, be careful. Kahit naman sa real office, dito sa pag nag-a-apply tayo, minsan naloloko tayo, diba? So, ganun din naman sa online. But, both venue is mayroong mga risks. So, both platforms, real life, virtual, may mga risk na maaari nating maranasan na hindi maganda. So, be, be careful and be ready. Ganun. So, i-ready mo lang yung matatag mong dibdib. And guys, pag foreigner ang inyong boss, like US, Canada, Canadian, especially British, they're very, very upfront sa pagsasabi sa'yo na kung mali yung ginawa mo, mali. This is unacceptable. Ganon. Hindi sila mahilig sa mabubulaklak na salita so that you'll feel better. Right there and then, they will tell you that this is mapangit, this is bad, this is not nice, this is not good. So, don't take it to heart. Ang sinasabi nila doon, yung trabaho, yung ginawa mo, not particularly yourself. So, don't take it to heart, get better and better. Pag may pinaayos sila, pag may napapangitan, pagandahin mo, ask them, how do you want it to have, how do you want it to be? Parang ganon. Okay? So, which part is not maganda? Which part do I need to improve? Basta, and be respectful all the time. And especially kapag may nagtitrain sa inyo. Sa training kasi, naranasan ko to. Dalawa kaming Pinoy na nagtitrain. And I was just, even if I know already yung sinasabi niya, hindi ko sinabi na right there and there na habang nagtitrain siya, ay alam ko na yan. Let's move on to the, Kasi in my opinion, disrespectful yung while he's doing it, explaining everything, you interrupt and say, I already know this. Can we move to the next part of the training? Parang ganon. Hintayin mo na lang siyang matapos and then you could, privately message the trainer na, hey, I already know this. Na pag-aralan ko na to sa last job ko, so I know how to do it. Kasi minsan yung kasama mo pala hindi alam, 'di ba? So wait for the right moment to say something. Okay? Para hindi tayo magmukhang Jollibee bidang saya. Okay? So let's move on to our next tip. Another tip is networking is essential in any industry. So, in virtual assistant is no different. Join social media groups, connect with other virtual assistants, and attend online events and conferences to build your network. This can help you find new clients and build relationships with other professionals in the industry. Actually, hindi ako nag-join sa mga conferences. Personally kasi medyo may pagkaya I'm in between extrovert and introvert. So, there are times na medyo takot ako sa tao, gano'n. So, medyo hindi ako nagjo-join sa may kailangan kong magsalita. Nahihiya ako pag maraming nanonood sa akin ng ano, live, parang gano'n. At least dito sa video na to, ako lang mag-isa, walang nanonood, hindi ko kayo nakikita. At pag napanood nyo ako, tapos ko nang gawin yung video. Parang gano'n ba, guys? Alam nyo yun? So, mayroon akong takot sa mga taong manonood. Hindi ko kaya magsalita pag sa harapan ng mga nakikita kong tao. Kaya ko lang itong gawin pag kaharap na sa kaharap ako sa video, tapos walang nanonood sa akin. Okay? So, but this is nice, yung connect to other virtual assistants. Pwede nyo silang i-add sa LinkedIn nyo. At actually, ang ginagawa ko, yung mga previous ko mga pinagtrabahuan, I ask them if I can connect with them sa LinkedIn. So, sometimes, so para kunyari, pag nag-apply ako sa iba, I can just add their LinkedIn profile link as reference. So, they know that I work for that particular person. Ganun. So, huwag kayong mahiya na mag-ask sa clients nyo. Don't just add them right away. Ask them nicely if you can connect with them sa LinkedIn. LinkedIn is a professional platform for professionals. Okay? Sa mga online job seekers na professionals, sa mga academic people, mga ganon. Basta LinkedIn is a nice place to highlight your skills and experiences, job experiences. Kasi nandoon mas karamihan ang mga pwede mong maging kliyente or boss at makapagtrabaho ka direkta sa mga clients na hindi ka dadaan sa third party like Upwork. Okay? But the risk is high pag nagda-direct client ka kasi sometimes you could get scam. In Upwork, merong security na kapag tinakbuhan ka niya, you can place a dispute. Parang ganun. Okay? But in LinkedIn, there's no way. No one can help you if tinakbuhan ka ni client. But, at least, pag nakatagpo ka ng tunay na may malasakit sa LinkedIn at direct ka, wala kang charges na makakaltas. Kuha mo lahat ng sahod mo. O diba, bongga? So, matuto na lang tayong magbasa ng kausap natin kapag nakikipag-transaction tayo sa ina-applyan nating trabaho online. Okay? So, ito yung next na technical na kailangan mo. So, as a virtual assistant, you'll need a reliable computer, of course. Hindi pwedeng mobile phone or kakarag-karag na laptop kasi, of course, freelancing is a business, guys. You need also to invest. So, invest in your, units, computer. If, niche mo, or kung saan ka, kung magaling ka sa calls, cold calling, incoming, anong tawag doon? Basta, may mga call center. Basta, inbound, outbound, yung ganon, calls. You have to invest in a good headset na may mic, na may noise cancelling features para kung may kumakahulman dyan at nagtitilaok na manok ay hindi maririnig nung kausap mo sa kabilang linya. Okay? So, invest in a good and reliable computer and mga accessories like headset. Okay? And you have to have high-speed internet and dedicated workspace. Actually, itong dedicated workspace, of course, you need that para hindi ka maistorbo Okay, pero dati, nung nagsisimula ako, wala akong dedicated workspace and I only use laptop, so I can work anywhere. So, I'm only doing naman administrative coordination. I'm a administrative coordinator, so, and I don't need to call, I don't need headset with mic, I don't need that. I only use, email, so, kahit saan lang ako pumwesto sa bahay po pwede, pero pag if you're going to make a call, phone call, you need a headset, you really need a dedicated workstation where walang makaka-disturb sa'yo. Okay, so because guys, this is business. Your business is you're selling your skills and that is your business. Freelancing is a business, guys, so you really need to invest in your units. Okay? So, set up a comfortable and functional home office that allows you to work efficiently and effectively. So, ngayon, mayroon na akong workstation. Nag-dedicate na ako ng lugar sa bahay namin na doon lang ako para walang dumadaan-daan sa likod ko. Dati sa dining table, kasi palaging may nag-e-excuse, dadaan sa likod ko at nari-istorbo ako. Or pag naririnig ko yung TV, gusto ko nang manood, pinupost ko yung trabaho. So, ngayon, wala nang TV, wala nang istorbo. Ngayon, habang standby ako sa work, I can vlog. Ganon. Okay? So next, once you landed your first client, be prepared to handle a variety of tasks. Virtual assistants can be responsible for anything from data entry and email management to social media marketing and bookkeeping. Be adaptable and willing to learn new skills. Alam nyo ako, excited ako pag sinabi ng boss ko na, or we're going to use this app and you need to train. We need to train you to use this new application dahil lilipat na tayo dito sa ganyan-ganyan. So, actually, tuwan-tuwa ako doon pag may mga bagong, bagong setup. Basta may bago sa ginagawa ko. Natutuwa ako kasi alam niyo kung bakit, guys. Because you learn another skills, diba? Bagong skills mo yon na maidadagdag mo sa profile mo sa LinkedIn at sa Upwork. At once na nagdagdag ka ng skills, pwede kang magtaas ng raise sa next mo, or after mong matutunan at ma-perfect yung bagong skills na yon, pwede kang maghingi ng raise sa boss mo, diba? So pag may mga ganong mga bago-bago sa na kailangan mong matutunan, huwag kang iinis or matatakot. Meron ako dating katrabaho na naiinis tuwing pabago-bago ang mga pinapagawa. Pero ako, natutuwa ako pag pabago-bago. Alam niyo kung bakit? Kasi, marami kang natututunan doon. Diba? Like dati, pinagamit kami ng zero for account, for invoicing. So, I need to train that actually. Hindi ako masyadong na tuto dahil ang tinuro lang sa akin ay yung particular na feature lang na gagamitin ko doon sa zero. So, hindi ako masaya pero at least kahit paano I learned something new, diba, na maaari kong i-add sa skills ko. Tapos, meron pa akong isang pinag-aralan. Ano ba yun? Hindi ko na maalala. At di ko siya in-add sa ko. Hindi ko na maalala. Pero basta ako, may mga bagong apps na kailangan pag-aralan. Excited ako dyan, guys. Excited ako. Parang I have this hunger for new knowledge. Siguro kasi bet na bet kong magkaroon ng degree, bachelor's degree. At gusto kong magkaroon ng doctorate, masteral, mga ganon. Kaya lang, yeah, I'm 45 years old and hindi ko na caring mag-aral ng kolehiyo. Feeling ko okay na ako dito sa kinalalagyan ko ngayon at hindi ko na kailangan yun. Pero kung mabubuhay ulit ako sa susunod na in my next life, I will choose to study, finish a degree, get a masteral, and have a doctorate. ibibigyan ako ni Lord ng chance after ko mamatay at mabuhay muli sa aking next life, I will surely finish my college degree. I get a masteral and doctorate. Gusto ko nang mayroong PhD, charot. But for now, happy na ako sa kung nasaan ako sa buhay ko at in my professional life, sa love life. Happy, of course. Masaya na ako sa buhay ko. Kung may asawa, sa kinalalagyan ko ngayon, sa karir ko, masaya na ako. So, okay na yun. But guys, you have to be adaptable. Dapat willing ka laging matuto. Willing ka laging matuto sa mga bagong skills na kailangan mong matutunan because iyan ang iyong bala sa mga susunod na hamon mo sa buhay bilang isang virtual assistant. Okay? So, bilang pangwakas, in conclusion, becoming a virtual assistant is a great way to work from home and provide valuable services to clients. With the right skills, mindset, and tools, you can build a virtual successful assistance business. Yes, guys, I told you, freelancing is a business and being a virtual assistant is a business. You are selling your skills. So, you also need to invest sa iyong sarili, skills mo. Lagi mong i-upgrade yung mga skills mo. Learn something new always. Alam nyo, maraming websites na nag-o-offer ng mga free courses. One is Alison and Coursera. Okay? So, you can go there, learn something from there. Lagi ako nag-aaral ng English. Kasi gusto kong matutong English speaking skills. Gusto ko ma-upgrade yung speaking skills ko sa English kasi nakikita nyo naman, diba? Hindi ako kagalingan mag-English. So, yun yung gusto kong ma-achieve sa buhay ko ngayon. Huwag na yung mga degree churba. Yun na lang pagsasalita ng English kasi edge mo yon dito sa freelancing industry. Kapag magaling kang mag-English, you can converse fluently sa mga foreign clients. That's an edge. Okay? So, kung ano pa yung kailangan yung i-improve na skills nyo, gawin nyo, guys. Because you can build a successful virtual assistance business. And one of the pinakamalaking puhunan mo ay yung skills mo sa pagsasalita ng English. Promise yan. Okay? So, my suggestion is to always, my number one tip in all of na mga na-mention ko is always be willing to learn something new and improve your skills all the time. Para every time new client, new skills din yung ma-offer mo. At kung may mga new skills ka palagi, pwede kang magtaas ng rate mo sa Upwork or kahit saan platform, sa LinkedIn. Or if you were worth $25 an hour, go for it. Yan yung guys. So, that's all for today. Thank you for watching. I hope this video was helpful and good luck on your journey in becoming a virtual assistant. Tara na at pare-pareho tayo, sabay-sabay tayong maka-LL sa buhay. Bye-bye!